Familia Zobel de Ayala, the OG old money rich of Manila. Buzzword ngayon sa social media lalo na sa TikTok ang salitang old money rich na ang ibig sabihin ay pamilya o angkan na may 4 o higit pang henerasyon ng yaman. Ibig sabihin, ang yaman ng pamilya o angkan ay mula pa sa lolo o lola sa tuhod ng kasalukuyang henerasyon. Ang mga pamilyang ito ay matatawag ng mayaman at maimpluwensya sa negosyo o di kaya sa politika bago pa sumapit ang 1950s. Kaya naman, hindi nakapagtataka bakit humaling ang mga tao ngayon sa old money, aesthetics, lifestyle at personalities. Pero sino-sino nga bang personalities at pamilya ang masasabing old money? Meron ba tayo nito sa Pinas? Siyempre meron! Tara, kilalanin natin ang isa sa pinaka-prominenteng angkan sa Pilipinas, ang Ayala family. Pamilyar ang marami sa atin sa mga lugar na Ayala. Maririnig natin itong sinisigaw ng dispatcher ng bus pagsapit ng Makati sa kahabaan ng EDSA. Ayala! Ayala! Mga bababa dyan ng Ayala! O di naman kaya pag nababanggit ang mga naglalakihang high-end malls at exclusive subdivision at condo unit. Ayala Malls, Ayala Land and Residence, paniguradong pamilyar tayo dyan. Dahil ilan lamang yan sa iba't ibang negosyo o kumpanya na nasa ilalim ng Ayala Corporation, ang oldest and one of the biggest conglomerates sa bansa. Pagmamay-ari lang naman ito ng Ayala family o mas kilala ring Zobel de Ayala family na kabilang sa Forbes 8th richest family in the Philippines. Kabilang din sa kumpanyang pagmamay-ari ng mga Ayala ang Globe Telecoms, Bank of the Philippine Islands o BPI, Manila Water, Zalora Philippines at AC Industrials na distributor naman ng Volkswagen, Isuzu, Kia at Maxus Automotives dito sa Pinas. Gaya ng ibang negosyo at yumamang pamilya, sa payak na simula rin nagmula ang Zobel de Ayala family. Ang pamilya Zobel de Ayala ay German at Spanish descent na matitrace ang angkan mula sa mag-asawang Jacobo Zobel y Zangroniz at Trinidad de Ayala. Si Jacobo Zobel y Zangroniz ay isang German-Spanish ilustrado at si Trinidad de Ayala naman ay anak ni Antonio de Ayala at apo ni Domingo Rojas. Si Antonio de Ayala at Domingo Rojas ang starting point ng yaman ng pamilya. Magkasosyo sa negosyo sina Domingo Rojas at Antonio de Ayala. Nagsimula ito sa Casa Rojas, isang distillery o gawaan ng alak taong 1834. Alam nyo ba na ang Casa Rojas ang original na manufacturer ng kilala nating ngayong Gin Bilog o Cuatro Cantos? Oo, tama. Ang Casa Rojas sa pamamagitan ng kanilang Distilleria Licorea de Ayala ay nabuo ang nooy tinatawag pang Ginebra San Miguel de Ayala. Mula sa Casa Rojas ay nag-venture naman ang pamilya sa industriya ng bangko. Sa pangunguna ni Trinidad de Ayala at Jacobo Zobel Zangroniz ay nag-invest ang pamilya sa nooy Bangko Espanyol Filipino, ang kauna-unahang bangko sa bansa na ngayon ay kilala bilang Bank of the Philippine Islands o BPI. Ang pamilya Zobel de Ayala rin ang nagpakilala ng kauna-unahang mass public transportation sa bansa. Taong 1888, pinakilala sa bansa ni Jacobo Zobel ang unang tramp car sa bansa. Ang kumpanya ay tinawag na Compañía de los Tranvías de Filipinas. At mula dito ay mas naging involved ang mag-asawang Jacobo Zobel at Trinidad de Ayala sa pagdevelop ng Lumang Maynila. Kasama rin ang pamilya sa construction ng kauna-unahang steel bridge sa bansa. Ang nakikita nating tulay sa Pasig River ang Ayala Bridge. Dahil sa maraming business venture o acquisition at dahil na rin sa intermarriages sa pagitan ng pamilya Rojas de Ayala at Zobel, kinalaunan ay nabuo ang Ayala y Compañía. Hindi rin naging hadlang ang World War I sa patuloy na paglago ng negosyo ng pamilya. Pagsapit nga ng World War I ay nakabili ang pamilya ng malawak na lupain sa Maynila at tinawag nila itong Hacienda San Pedro de Makati. Sounds familiar? Ang Hacienda San Pedro de Makati ay kilala natin ngayon na Makati Business Center kung saan may nagtataasang skyscrapers. Dating putikan at hindi pinapansin na lupain ang lumang Makati nang nabili ng mag-asawang Zobel at de Ayala. Kalaunan, hinati ang Hacienda San Pedro de Makati sa pagitan ng mga apo ni na Jacobo Zobel at Trinidad de Ayala. Sina Jacobo Zobel, Alfonso Zobel,
and Mercedes Zobel. Ang magpipinsan na ring ito ang unang henerasyon na tinawag na Zobel de Ayala. Ngunit hindi hanggang sa sumapit ang World War II bago na-develop ang nooy Hacienda San Pedro de Makati. By 1948, nabuo ang Ayala Master Plan sa pangunguna ni Colonel na ngayoy Makati Business Center. Hindi nagtagal, ang Ayala E-Kompanya ay naging Ayala Corporation na kilala natin ngayon at naging publicly listed company. Lalo pa ring namayagpag ang Ayala Corporation pagdating ng 1980 hanggang 1990s. Dito nag-invest ang pamilya sa Globe Telecom, Manila Waters at Honda Philippines. Dito na rin nag-umpisa lumago ang Ayala Land na responsable sa mga Ayala-owned and subsidiary subdivisions at condo. At lahat ng ito ay under ng management ni former Ayala Corporation Chairman Jaime Zobel de Ayala E. Fitz, ama ni current Ayala Corporation Chairman Jaime Augusto Zobel de Ayala. Patuloy pa rin ang pag-acquire and invest ng pamilya sa iba't ibang negosyo pagdating ng 2000s. Pagkatapos ng Makati Business Center ay pinaling naman ng mga Ayala ang kanilang tingin sa nooy 240 hectares US acquired land sa Taguig. Dito nag-umpisang ma-develop ang luxury city Bonifacio Global City at kasunod ang Nuvali sa Laguna. And like true old money rich, hindi rin kulang sa philanthropic pursuits ang pamilya Zobel de Ayala. Ang patriarch ng angkan na si Jacobo Zobel ay kilala bilang isang intelektual, liberal at reformista. Bilang mayor ng Maynila noon, ipinakilala ni Zobel ang tree planting sa Maynila. Gayon din ay advocate ng edukasyon para sa mga Indio at Tagalog si Zobel. Year 1929, itinatag ni Enrique Zobel de Ayala, pangalawa sa 5 anak ni Jacobo Zobel at Trinidad de Ayala, ang Premyo Zobel na nagbibigay parangal sa best written works in Spanish language sa Pilipinas. At syempre, hindi mawawala ang Ayala Foundation. Founded in 1990, nag-o-offer ang Ayala Foundation ng livelihood program, educational and leadership program or scholarship, digital literacy, environmental protection efforts, and heritage conservation efforts. Sa pamamagitan din ng Ayala Foundation na itatag ang Ayala Museum. Habang emeritus trustee naman ng Woman Empowerment Foundation, Women for Women International at E. Zobel Foundation si Mercedes Didis Zobel, a 4th generation Zobel de Ayala. Sa kasalukuyan, ang mga Zobel de Ayala ay nagkalat sa iba't ibang subsidiaries ng Ayala Corporation at may sari-sariling personal investments sa iba't ibang korporasyon. Matapos mag-retire ng kanyang ama noong 2006, ay pumalit bilang chairman ng Ayala Corporation si Jaime Augusto Zobel de Ayala at magpahanggang ngayon ay hawak pa rin ang chief position na ito. Habang ang anak naman nito na si Jaime Alfonso Zobel de Ayala ay ang Head of Business Development and Digital Innovation Group of Ayala Corporation, Board Member of Directors of Globe Telecom. Ang kapatid naman ni Jaime Augusto na si Fernando Zobel de Ayala ay siyang President and CEO ng Ayala Corporation. Si Inigo Orquijo Zobel naman, pinsang buo o first cousin ni Jaime at Fernando Zobel, ang may hawak ng pinakamalaking share sa San Miguel Corporation. Samantalang ang mga anak nito si Bianca Zobel ay ang Social Secretary ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa laki ng impluwensya at laki ng yaman ng pamilyang Zobel de Ayala, mapapaisip ang marami sa atin, paano napanatili ng pamilya sa loob ng halos 8 henerasyon ang legacy ni na Antonio de Ayala at Domingo Rojas? Ayon kay Jaime at Fernando Zobel, ang sekreto nila dito ay stewardship of family business and not ownership, strong work ethic, family unity, at higit sa lahat, patriotism. Ani niya, importante sa Zobel de Ayala family ang pagtuturo sa kasalukuyang henerasyon ng responsibilidad nila at ng kanilang kumpanya sa pagtulong sa pagpapalago ng national agenda o ekonomiya ng bansa. Ani nga ni Fernando Zobel, business can't thrive in a failing economy. From this, makikita natin na old money rich is not just about the money or the illustrious name or family business. It's about what you can do and what influence you would leave to your people. Pagbabalik sa sariling bayan at pagmamahal sa pamilya ang ilan sa mga bagay na maglalagay sa atin sa itaas.
Yan ang naglagay sa Zobel de Ayala sa mapa ng Pilipinas. Malay natin, tayo na pala ang Jacobo Zobel ng ating pamilya. Maybe the old money of the family will start with us. Or let's say, the new generation of old money should start with us.